So ito, nakikabit ko na yung motor. So yan, ito yung defective na pyesa. May mga sunog na siya sa loob. So kaya hindi umiikot yung washing machine. Umuugong lang. So yan, palitan ko siya ng motor. Okay na ngayon yan. Then yung wiring na ibalik ko na. Yan, saka yung capacitor na.